o sa YouTube magpaliwanag. Huwag po nating gamitin ang oras ng impeachment court sa pagpapaliwanag o sa pagtatanggol ng ating mga sarili simula pa po noong nakaraang linggo. Because the time we waste here to defend ourselves, defend what we believe or what have you, is an injustice to the Vice President. Yung oras po na ito dapat ilaan natin sa pakikinig sa depensa ng Vice Presidente, sa mga akusasyon laban sa Vice Presidente, hindi po pagdidepensa sa mga sarili natin kung tayo inaakusahan ng kung anong mga ahensya, kung tayo po ay may mga kaso, may mga investigasyon. This is not the right forum, Mr. Presiding Officer, Mr. President, Senate President. This is not the right place. This court Pakiina ng senador diya nga isabi nga paki-off sa microphone. Sige, igham ang microphone naka-on. Sige, igham. Paki-off sa mic. The impeachment court for the Vice President and Vice President only. This should be her time. This should be her forum, not our forum here na ilabas natin ang saloobin natin, mga sagot natin sa mga akusasyon, mga kaso laban sa atin. Blood control na be, blood control na be. One time lang be. Isog mangyog ka be. Be, one time lang be. Bendalo. Be, blood control be. Oh. Pero sa ingon ni mas blood control, relax lang daw kayo sa blood control. Secret. Ano eh, dakong binuang na Erwin. May pag niuli kay Erwin sa inyo, naglana kag putot, murag naapay epekto. Ay, Amotog na mo... di na lang kumaingong namutar ba mo? Di na ko basig magmahay na sa mo. Sige, padayon. This is not also the time, Mr. President. Mr. Presiding Officer, nahanapin yung mga kasama nating nawawala, nakakulong. Dapat po doon sa Senado natin, sa sesyon natin, and not here in this court. Kabalo ka, asa gyud ko isa sa nadismaya aning tawhana aside from Bendalo, mga higala. Imong makumpara sa una, ketong nagiskot bitaw sa wag baruganan nga tao gyud. Sa kusaon, no? Kabalo ka asa, ketong Juvenile Justice Act ni Alan, ani Kiko Pangilinan, nga grabe gyud niya may galang panghimuraot kaniadto. Niya ingon siya, mudagan gyud siya pagka senador may gala para lang gyud daw basura, maripil ka ng balaura. What happened now, Mr. Bindalo? Sometimes you have to bend the law. Diyan ang laay ni mo. Ay, aside from that, mga igala, Risa Ontiveros, grabe, kulang na lang mga igala, kuan pusang iring yun si Risa. Karon, kauban sila. Oh. So, kumukanta manggaling ka, Mr. Erwin Tolpo, senador man ka, respeto na to, senador ba yan eh. Kanta na siya, tell me, where did I go wrong? What did I do to make you change my mind completely? Kadto mo itubag na ko. No? So na mo believe ta na kay kuyo kay mo banat bay. Oh. Kuyo kay mo banat mo adto gid dito sa mga kalsadang wa mahuman, no? Bayan, narito tayo sa isang kalsadang hindi natatapos sapagkat naibulsa ang pondo. Pinawa! Kuyaw ka na may gala? Kuyaw kay ka mudag atay ba? No? Kuyaw kay ka mudag atay ba? Pagkakaroon niya na ka? Kisay mo tuon ni mo? Hawa! Ay! Storya mo sa mong lulo, bas mo tuon na ni mo. Alas 9:30 na. Sige, padayon dia. Sa imong gibate. President. Kaya pakiusap ko lamang po sana sa ating mahal na presiding officer and Senate President, let us follow the rules. May rules ho tayo. Kung hindi naman ho patungkol sa Vice President na sasabihin natin, hindi naman po Marunong ka palang mag-follow ng rules. Akala ko ba sometimes
you have to bend the law. Ay, sometimes lang naman pala mga katropa. Wag nyo namang i-generalize. Sometimes lang naman pala. Sometimes you have to bend the law. Coming from you, you need to follow the rules. Coming from you, really? Sometimes you have to bend the law. Okay kayo. Sige daw. Padayon na kay. Sige mo yung balangga nga. Bias mo naman. Hindi mo ako pinatatapos. Tapusin mo yan. Baka tapusin pa yan ng iba. Baka tapusin pa kita. Nya ka na nga word. Sila nga, ala, ano talaga, nagbabanta talaga ito si ano. Muna ginaingon, all ninyo. Sige, padayon. Depensa o prosekusyon ng Vice Presidente natin, then wag na ho natin payagan na magsalita pa po dito because nasasayang. Because every minute, every hour that we waste away from the defense or from the prosecution of the case of the Vice President, it is injustice. It is called injustice to the Vice President, to her family. Galit Yung yarn! anguish, Galit yarn! yung kanyang sama ng loob, yung oras na nakabinbin ang kaso na ito. Let us do this impeachment trial as quickly as possible. If we have to clear the Vice President, then let's clear her. If we have to prosecute, then prosecute her with the evidence kung meron. Not waste our time kung ano-ano sinasabi natin dito to protect ourselves, to defend ourselves. This is not the right forum, Mr. Presiding Officer. Galit yarn! Kabalo ka, Mr. Erwin Tulpo. I will dedicate my time as a broadcaster, Erwin. Para lang yun ipahinumdum sa tao nga ikaw si Mr. Bindalo. Sometimes you have to bend the law. Tungod ninyo, nahunong ang investigasyon sa flood control. So do not talk about justice. Dili, maot paminaon, ngilad paminaon, manimbawot akong balibo. Coming from you, that we had to follow the rules. Coming from you, who said, Hawa! Oh, sorry. Ako dito. Sorry na, good. Alas 9:33 na may gala. Sige, atong tamaon na to, Gab. Human na to. Napay gamay. Sige. Yata, na siya gamay. Napa siya gamay. Sige, bira. Senate President, this is not the right forum for us to defend ourselves. Bring it somewhere else. Bring it to the press. Bring it to the social media, but not here. Thank you, Mr. President. You know the difference, bay? This is what I admire of lawyers. Gab, mo ni pinakabiliban ako sa mga abogado, Gab. Paminawa ang sunod, ala ni Kanang bitog, ako may gala, admittedly, mo ni akong problema Usay, mangugat ko. Masuko ko ba? Pero pag abogado, gani mga higala, mo ni natuo ba day ka ng silang jokno, silang attorney puwa, mag-away. Tawa na sila mga katropa, no? Siligutan raman tong mo. Wow! Katong ano na wow! Katong na objection, Your Honor. Objection, Your Honor. Wow! Okay? Pero kada may gala, makita nimo ba no nga unsa ang mag-inhibit ma-exhibit gyud sa tao yung batasan, no? Tawa si Erwin. Ana-ana gyud sometimes yung kagaral. Sometimes you have to bend the law. Suportahan po na itong vlogger mga igala nga muraog piranhag ngipon. Hawa! Pina ba itong vlogger nga murag piranhag ngipon? Oh. Kato mga igalang trabahante sa hotel? Suportahan dayon nga. Okay daw na kayo nga idea ng Bendalo. Okay daw na kayo. Paita, no? Paita mga higala. Kasi paminaw, ikumpara ang reaksyon. No, ikumpara ang reaksyon mga kaigsuunan. Si Auntie Claire, ganyan usay makaingon ko, maybe Auntie Claire have forgotten how to become a lawyer. Kaya usay mga higalang iyang pamaagi, di na gyud pang abogada, pang palingkira na gyud siya. Oh.